Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Berto. Kasalukuyan po ako nagtatrabaho bilang isang construction worker ngayon dito sa Maynila. Halos kalahati po ng buhay ko ay ginugol ko sa aming probinsya. Doon po ako ipinanganak at lumaki. At mayroon po akong karanasang hindi ko po malilimutan. Lalo pa nga kung minsan sa mga handaan na aking nadadaluhan ay nagkakakwentuhan tungkol sa mga kababalaghan at nakakatakot na karanasan. Naganap po ito noon sa aming probinsya noong ako po ay mga 10 taong gulang. Sa bundok po kami nakatira noon. Sa murang edad ko ay pamilyar na ako tungkol sa mga kwento ukol sa aswang. Ngunit walang-wala po sa hinagap ko na mararanasan ko po iyon. Nangyari po iyon nang minsan po akong utusan ng tatay ko na bumili ng tuba. Aakyat pa po ako ng isang bundok at bababa, at pagkatapos ay aakyat na muli sa kalagitnaan ng isa pang bundok bago ko po masapit ang pinakamalapit sa amin na nagtitinda ng tuba. Mga pasado 4:00 po iyon ng hapon. Sinabihan ako ng tatay ko bago niya painumin ang mga kalabaw namin at ilipat, para pag uwi niya ay may tuba na siya na iinumin. Inutusan din niya ang isa ko pang kapatid na magpadingas na at mag-ihaw ng tuyo at daing. Madalas po kasi ay iniihaw na lamang namin kaysa iprito dahil tinitipid po namin ang mantika. Di ko po ikakaila na mahirap ang pamumuhay namin noon. Nang mga panahon na iyon, wala naman pong naging problema nang papunta ako sa kalapit namin na bibilhan ko ng tuba. Naabutan ko doon si Tio Conrad at kanyang mga anak. Mayroon silang bisitang babae noong mga panahon na iyon na hindi pa naman katandaan. Halos kaedad lang siguro ito ng nanay ko. Nang bumati ako at sabihin ng aking pakay, ay mabilis kong natawag ang atensyon nilang lahat na nakaupo sa palibot ng kanilang lamesa at kumakain ng inihaw na kamote habang nagkukwentuhan. Nagtanong pa ako kay Tio Conrad kung nasaan ang asawa niyang si Tia Belia. Tio at Tia po ang tawag naming magkakapatid sa kanila, bagaman hindi po namin sila kaano-ano dahil matagal na silang kaibigan ng mga magulang namin. Sinabi sa akin ni Tio Conrad na nangunguha daw ng gulay na kanilang ihahapunan si Tia Belia, kaya wala doon. Natumango naman ako matapos na marinig ang paliwanag niya. Napansin ko naman ang kanilang bisitang babae na hindi inaalis ang pagkakatitig sa akin habang nag-uusap kami ni Tio Conrad. Ilang sandali pa ay lumapit na ang isa nilang anak na kababata ko at iniabot ang isang galong may lamang tuba. Pagkatapos noon ay nagpaalam na po ako matapos kong maiabot ang aking bayad. Nang nakababa na ako at paakyat na sa isang bundok, ay nakarinig ako ng tunog ng isang baboy. Hindi ko naman masyado binigyan ng atensyon iyon dahil naisip kong baka pag-aari iyon nila Tio Conrad. Magtatakip silim na ng mga pagkakataon na iyon. Nagpatuloy lang ako sa paglakad nang bigla akong makaramdam ng takot na hindi ko
maintindihan. Parang nangapal ang mukha ko. At pakiramdam ko po ay nagtayuan ang buhok ko sa parteng batok. At muli kong narinig ang tunog ng baboy na tila sumusunod ito sa akin. Binilisan ko ang paglakad. Noong una ay sumisipol-sipol pa ako. Ganyan po kasi ang ginagawa ko kapag nakakaramdam po ako ng takot. Ngunit noong mga panahon na iyon ay di ko na nagawa pang sumipol. Talagang nagmadali na po ako sa ginagawa kong paglakad. Nang tila lumakas ang tunog na iyon ng baboy at bumilis, na alam kong papalapit sa akin. Ngunit di ko po alam kung saan ito manggagaling. Nang bigla na lang lumabas mula sa gilid ng daan sa gawi kong kanan ang malaking baboy na kulay itim. Kung kaya napatalon ako at napasigaw sa sobrang gulat. Mabilis akong tumakbo at nagsisigaw na humihingi ng tulong. Naglakas akong sulyapan ito at nakita kong sumusunod pa rin ito sa akin. At ang hinding-hindi ko po makakalimutan ay yung itsura nito na ibang-iba ang mata sa karaniwang baboy. At ang pangil nito na bagaman malalaki at mahaba ay iba rin kaysa sa baboy ramo. Pamilyar po kasi ako sa baboy ramo dahil madalas na nakakahuli ang tatay ko at si Tio Conrad kapag nagpapasya silang manghuli at nagpupunta sa hilagang bahagi ng bahay namin doon sa masukal na gubat. At lalong tumibay pa ang paniniwala ko na hindi ito pangkaraniwang baboy dahil sa hikaw na nakita ko nasa tenga nito. Na alam ko sa aking sarili na nakita ko na iyon. Hindi ko nga lamang maisiguro kung saan. Ang natanim kaagad sa isip ko noon ay ang babaeng bisita nila Tio Conrad. Nawala lamang ang baboy ng lingunin ko nang naririnig ko na ang boses ng tatay at kapatid ko na papunta na rin sa akin. At sinalubong nila ako sa daan, pababa sa bundok, sa itaas ng aming bahay. Lumipas po ang maraming panahon pero di ko po nakakalimutan ang naranasan ko pong iyon. Ang buong akala ko ay hindi ko na mararanasan pa iyon dahil sa mahabang panahon na ang nakalipas na hindi na naulit pa ang pangyayaring iyon. Ngunit nagkamali po ako. Nang ako ay nasa hustong gulang na at may napuso ang babae, ay agad ko po itong niligawan. Di naman po ako nabigo. At makaraan lamang ang isang taon, ay namanhika na po kami. Nang ikasal po kami, ay pinaghandaan po talaga namin. At isa sa mga ninong at ninang namin ay sina Tio Conrad at Tia Belia. Dahil sa malapit nga sila sa aming mag-anak. May laman na po ang tiyan ni Evelyn noong mga panahon na iyon. Siya po ang aking napangasawa. Ngunit hindi po ito halata. Medyo nagulat kami noon nang biglang lumapit sa amin si Tia Belia kasama ang babae na iyon na kanilang bisita. Nung bumili ako ng tuba sa kanila, pasimple kaming kinausap ni Tia Belia tungkol doon na sinabi niyang buntis na nga daw ang aking asawa. Hinimas naman ng babae ang tiyan ni Evelyn kung kaya bagya akong kinabig ang aking asawa para maiiwas sa babae na hindi ko iyon ipinalata. At muling bumalik sa alaala ko ang nakakatakot kong karanasan na iyon. At bumilis ang tibok ng aking puso nang makita ko ang hikaw na suot-suot ng babae. Nagtayo kami ng bahay, di kalayuan sa bahay ng aking mga magulang.
Mga ilang gabi matapos kaming ikasal, ay nakakaramdam na ako ng hindi maganda tuwing sasapit ang maghahating gabi, lalo na sa silong ng aming bahay, na ang unang pumapasok kaagad sa akin ng mga panahon na iyon ay ang babae na kapatid pala iyon ni Tia Belia, na nakapangasawa ng taga-Capiz, na madalas na nagbabakasyon sa kanila. Pumunta ako sa aming kusina nang maramdaman ko na naman na tila mayroong nasa silong at kinuha ko ang itak. Nag-alala pa nga si Evelyn noon nang itabi ko sa pagtulog ang itak, na inilagay ko ito sa ilalim ng aking unan. Sinabi niya sa akin na baka managinip daw ako ng masama at siya ay mataga ko. Pero pinakalma ko siya at sinabing hindi pa naman ako matutulog at hihiga lamang. Magkatabi po kaming nahiga. Wala pang kalahating oras, nakarinig ako ng tunog ng isang baboy. At alam kong narinig din iyon ng aking asawa dahil nanlaki ang kanyang mga mata at nakiramdam. Pagkat alam namin parehong walang baboy na maliligaw doon. Tandang-tanda ko pa na napahawak siya ng mahigpit sa aking kamay. Naramdam ko ang kanyang matinding takot. Dahan-dahan kong hinugot ang itak sa lalagyan nito sa aking uluhan at tumagilid ako sa pagkakahiga na humarap ako sa aking asawa at pasimple kong itinapat ang itak sa siwang ng kawayan. At nang maramdaman ko na nasa tapat na ito ng pagitan naming mag-asawa, ay ubod lakas kong idiniin ang itak pababa. At naramdaman kong bumaon iyon, ngunit hindi nagtuloy. Hindi malalim dahil sa mabilis na gumalaw ang nasa aming silong, na narinig pa namin ang nakakakilabot na tunog nito nang masaktan at ang mabilis na pagkilos nito papalayo. Kinaumagahan ay pumunta kami sa aking mga magulang at ikinuwento ang nangyari noong nagdaang gabi. Sinabi naming mag-asawa na ang duda namin ay ang kapatid ni Tia Belia ang siyang umaaswang kay Evelyn. Napagpasyahan naming kausapin ng mahinahon sila Tio Conrad at Tia Belia. Kaya pagkatapos makapananghalian ng araw na iyon ay nagpunta kami sa kanilang bahay. Ngunit wala ang mag-asawa. Ang naroon lamang ay ang bunsong anak nila at ang kapatid ni Tia Belia. Nagpabayan daw ang mga ito. Magiliw kaming hinarap ng kapatid ni Tia Belia. Ngunit halata ko ang galit ng aking asawa at hindi nga ako nagkamali tungkol sa aking nararamdaman. Hindi na nakapagpigil pa si Evelyn at pasarkastiko nitong pinansin ang hikaw ng kapatid ni Tia Belia. Napakunwari ay pinuri niya iyon at sinabing maganda, na tila walang anuman iyon sa babae, at malumanay na sumagot na sinabing, ay ito ba? Bigay ito sa akin ni Ate Belia. At nagpasalamat pa ito sa papuring iyon ni Evelyn. Nalalo kaming nagulat na mag-asawa nang pasigundahan iyon ng nanay ko at sinabing, kay Belia nga ang mga hikaw na iyon. Kaya tumalikod na kaming dalawa at nagmamadali namang sumunod ang aking mga magulang. Pagdating sa bahay ay doon ko isiniwalat ang lahat, magmula sa aking unang karanasan. At wala nang ang duda na ang aswang ay ang aming maninay, na ang katumbas sa Tagalog ay ninang sa kasal. Mula rin
sa isa nating masugid na taga-subaybay. Natawagin na lamang natin siya sa pangalang Merto. Ayon sa kanya, sa edad na 15 taon pa lamang ay marami na siyang karanasan sa mga aswang at engkanto. Halina at atin pong tunghayan ang kanyang totoong kwento ng kababalaghan. Kumusta po kayo, Sir PB, at sa inyong mga tagapakinig? Nais ko po lamang na ibahagi ang akin pong karanasan noong ako ay 15 taong gulang pa lamang. Sa edad ko pong iyan ay marami na akong nasaksihan na mga kababalaghan. Ngunit may isa po akong karanasan na hindi ko po makakalimutan. At iyan po ang nais kong ibahagi sa inyo. Sa lugar po namin sa probinsya ay may mga pinaghihinalaan ng aswang. Nalahi po talaga nila iyon kahit magmula pa sa kanilang mga ninuno, na kapag naririnig ko ang huni ng aswang ay akin itong sinasabihan na bumaba at niyayaya ko pang mag-inuman. Kung minsan ay niloloko ko pa itong bumalik at magdala ng dinuguan para mayroon kaming pulutan. Nakadalasan pa nga ay naririnig kong humuhuni ito na halatang nanggagalaiti dahil sa ginagawa kong pambubuska dito. Malakas ang aking loob dahil mayroon po akong patalim na yari sa bronze na magkabilaan ang talim. At may nalalaman din po akong orasyon na pangontra sa mga ito na itinuro po ng aking lolo. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon ay umaayon sa akin ang mga pangyayari. Isang gabi na nag-iinuman kami ng tuba ay may nakita po akong isang paniki na dumapo sa kulo, o mas kilala sa iba na rema. Sa ibang probinsya naman ang tawag nila dito ay kamansi. 6 kami na nag-iinuman noon, ang 4 kong mga kaibigan at ang aking ama, sa kubo-kubo na amin pong ginawa. Nang makita ko nga po ang paniki ay agad ko pong kinuha ang aking tirador at nilapitan ko ang puno. Nang nasa ilalim na po ako ng puno ay akin pong tinira iyon. Narinig naming lumagitig iyon ng tamaan sa nguso. Nakita kong tumulo kaagad ang dugo nito, ngunit hindi nalaglag. Kaya akin pa iyong pinasundan. Muli po itong tinamaan, ngunit hindi pa rin nalaglag at nanatiling nakalambitin lamang. Kaya nagpuntahan na ang aking mga kaibigan upang akyatin ang paniki sa puno. Ngunit nang makalapit na ang mga kaibigan ko sa puno ay bigla itong nawala, na hindi naman namin itong nakita na lumipad, na ang napansin na lang namin ay ang maraming patak ng dugo na napakalansa noon. Matapos iyon ay umikot pa kami sa kabilang panig ng puno, ngunit wala na talaga ito doon. Kaya nag-inuman na lang kami uli at nagkwentuhan. Napagpasyahan naming lumipat doon sa puno ng kulo pagkat may mga upuan din doon at maliit na mesa na sadyang ginawa para sa inuman, at mas maluwag kasing kumilos doon. Ilang sandali pa ay may napansin kaming isang tila malaking kumot na kulay itim na dumaan mismo sa aming uluhan, na mabilis ang paglipad nito na dumiretso sa puno ng mangga. Kaya sinundan ko po agad ito ng pagbato, na sinabi kong aswang ka pala na nag-anyong paniki lang kanina, na akin na rin pong binanggit ang mga pangalan ng mga taong pinaghihinalaang aswang sa aming lugar. Nang iba ko naman pong mga kasamahan ay kumaripas na ng takbo. Ang tatay ko naman at 2 ko pang kaibigan ay nasa ilalim ng bangko nagtago
Nang sipatin ko ito sa puno ng mangga ay bigla na rin itong naglaho. Ipinagpatuloy na muli namin ang inuman. At nang matapos kami ay napagpasyahan naming pumunta sa sayawan sapagkat piyesta noon sa aming barangay kasama ang dalawa kong kaibigan. Pagdating namin doon ay nagsimula na ang sayawan, gayon din ang inuman, na ang inumin ay tinatawag sa amin na triple na binubuo ng Tanduay, Sparkle at Red Horse. Kaya mas lalo po kaming nalasing. Kaya nang bandang alas 12:41 na ng madaling araw ay nagyaya na po akong umuwi, ngunit ayaw pa nila dahil sa nawili ang mga ito sa pakikipagsayawan. Dahil doon ay mag-isa na lamang akong umuwi, ngunit paglabas ko pa lamang mula sa piyestahan ay naramdaman ko na kaagad na may bagat o may nakaabang na sa akin. Nakinutuban na ako ng hindi maganda, kaya matinding takot ang naramdaman ko. Kaya dumampot po ako ng 3 bato na aking pangnilawayan ang aking mga daliri at ipinahid sa bato na inorasyonan ko ang mga iyon na turo naman ng aking lolo. Pagdating ko sa isang bakanting lote ay agad kong naaaninagan na may nakahiga sa daan. Inihanda ko ang aking sarili at sinabing iyon na marahil ang umaabang sa akin. Nagpatuloy ako. Nang malapit na ako dito ay naibulalas ko ang katagang salamat at nakahinga ako ng maluwag pagkat anak lamang pala iyon ng baka. Kaya tinapon ko na ang mga hawak kong bato at tumuloy na muli sa paglakad. Nang may napansin naman akong tila may nakaupo sa aking unahan, ngunit naisip kong baka lang marahil iyon o di kaya naman ay kalabaw. Pagkat naroon na ako sa tubuhan na hindi pa natatamnang muli, kaya marami ang isinusuga doon. Kaya tumuloy lang ako sa paglakad. Nang makalapit na ako doon ay napagtanto ko na hindi pala hayop ang nakaupong iyon. Binalot na ng matinding takot ang buo kong katawan. Dahil doon ay nawala ang tama ko. Na malinaw na sa akin kung ano iyon. Isa itong matandang babae na nakaupo na nakatalikod sa akin. Babalik pa sana ako, ngunit naisip kong huli na. Kaya agad ko na lang binati iyon at nagmagandang umaga dito. Nang bigla itong tumayo at umikot ang kanyang ulo paharap sa akin, na umalingasaw na bigla ang malansa nitong amoy at ang buhok nito ay mabilis na gumalaw palapit sa akin. Di agad ako nakakilos. Kinapa ko ang aking patalin, ngunit wala iyon. Naiwan ko pala ito na nakatusok sa may puno ng kulo na aming pinwestuhan. Dahil doon ay napamura ako sa aming lengguwahe. Nakasabay noon ay tumakbo akong pabalik sa piyestahan na sumisigaw at humihingi ng tulong. Nang malapit na ako sa kalsada ay nakita kong marami ang dumaraan na naglalakad at medyo maliwanag na. Nakahinga ako ng maluwag, ngunit tila walang nakakarinig sa akin kahit na isa. Na napansin kong ang tagal ko na tinakbo ang kalsada, gayong hindi naman ito masyadong malayo, na ang tagal kong sinapit iyon. Kaya nasabi ko sa sariling matindi talaga ang kapangyarihan ng aswang na iyon. Hingal na hingal ako dahil sa ginawa kong pagtakbo at naramdaman ko kaagad ang pagod, na akin pa itong naririnig sa aking uluhan na kumukurukutok na ang boses, na ang ibig sabihin
kapag gumagano na ang huni ng aswang ay agresibo na ito, na gusto na talaga akong sunggaban at lapain. Ngunit hindi magawa basta-basta ng aswang dahil naunahan ko ito ng bati. Kaya di ako napasailalim sa kapangyarihan nito o yung tinatawag sa amin na udong. At ayon sa aking lolo ay malakas ang aking dungan. Kaya nakaalpas ako mula rito at nakabalik sa piyestahan. Ikinuwento ko ang nangyari sa aking kaibigan at niyaya ko ang mga ito na aming iyong balikan, ngunit ayaw nila. Nang umuwi ay sa kabila kami dumaan pagkat natatakot sila. Kinabukasan ay ang laki ng pigsa ko sa mukha. Sinabihan ako ng aking lolo na kumuha ng damo sa inupuan ng aswang at akin daw iyong sunugin at ipausok sa aking mukha na may pigsa. Ganun nga ang aking ginawa at kinabukasan ay nawala na rin iyon. Tinuruan ako ng aking lolo na kung maulit pang minsan ang gayong pangyayari ay humiga daw ako at hintaying lumusob ang aswang. Akin lang di umanong puntiryahin ang daliri nito. Nahawakan ko daw iyon sa paraang natatakpan ang aking leeg at pilit nakagatin iyon na ang layon ay putulin talaga upang manghina at mangayaw ang aswang. Kung sakali naman na mayroon daw akong dala na patalim, humiga lang rin daw ako sa lupa at hintayin na umatake ito, na aking iguhit ang patalim sa lupa at saksakin ng aswang, na kapag bumaon ang patalim ay akin daw iyong ikutin at gawin ng paulit-ulit, na mas mainam kung sa bawat paghugot ng patalim matapos itong maikot ay may sumasamang laman at siguradong pipilitin na daw nitong makatakas. At kapag alam mo ang bahay ng aswang ay iyong puntahan ito at sabuyan ng bulaklak ng lalaking papaya sa harapan ng pinto upang di na maghilo ang mga sugat nito at tuluyan ng mamatay. Noong huli ay nalaman ko na ang umatake pala sa akin ay ang kilalang aswang sa aming lugar, na ang edad nito noong mga panahon na iyon ay 104 na taon na, ngunit napakalakas pa rin, na pati ang manugang nito ay aswang na rin, gayon din ang kanyang mga apo pagkat kanya na itong hinawaan. Ngunit ang anak niyang babae ay hindi nagpahawa sa kanila, na ang bahay pa nga ng mga ito ay wala talagang bintana at ang mga ito ay malalansa, na nanunuyo ang mga balat at mahaba ang kanilang mga buhok na matitigas. At dito po nagtatapos ang kwentong itinampok natin para sa araw na ito. Muli, sana po ay inyong nagustuhan at naway patuloy nyo pang subaybayan ang mga susunod pa po nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalaghan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.